I am Ruchen Q. Sapid from BSCE 1A, and now I am going to explain my answers in your assignment, which is the assignment number 4. So let's begin with number 1. So the given is the integral of x cosine x squared dx with the limits from 1 to positive infinity. So ato sa siyang i-limit, naa siya limit of the integral x cosine x squared dx from 1 to b such that b approaches to positive infinity. So nana din siya, kuha na to siyang limit sa, ay ana da yung function is the integral of x cosine x squared dx with the limit from 1 to b. So ato na din siyang maglatag u. So atong u diba is katong naay exponent. So ang naay exponent diri mao ang x squared. So u na to is x squared. So ang derivative sa x squared or ang du niya is 2x dx. So para makakuha na to ang dx, overa na to siya og 2x both side. So makancel din na siyang 2x diha. Dx na lang nabilin. So ang sa pikas du over 2x. So ang atong dx is du over 2x. Okay. So diri na dayon ta, nahimo na dayon siyang the integral of x cosine u. So, di ba ang x squared nato kay u naman. So, u lang nato siya kay para dali siya masabtan times unsa gito, di ba natay dx, ang given is dx. So, unsa natong dx diri, di ba? du over 2x. So, natay du over 2x. Tapos, ang kaning 2x diri ato siyang gibalin sa pikas. I-cross multiply nato siya, di ba? So, ang ma-equal na din ni siya og the integral of x cosine u over 2x times du. So, mo na ni siya. Tapos, di ba nakita man nato walay 2 sa given, di ba? So, kay wala may 2, mag-multiply ta sa gawas sa function of 1/2. So, nanata din diri, gipagawas nato siya ang 2, gihimo nato siya 1/2. Pagpagawas niya, nahimo siyang 1/2. Kay nganong 1/2 man, kay naman ang 2x man nasa denominator. So, kung ibalhin nimo siya, nahimo siyang 1/2. Okay? So, na 1/2 na siya, 1/2 integral of cosine u du. So, ato ito siyang gi-times ang cosine u du. So, okay. Then, next, we have 1/2 times sine u. Nganong na sine u naman? Unsa day ang integration sa cosine u? Di sine u mo siyang sine u na dire. Okay. So, ato na rin ta. Next na po niya is may mo siyang 1/2 times sine, unsa gito tong u, balik ka diri sa tong u, x squared. So, sine times x squared. X squared na ang ato ang ibutang. From 1 to b. So, gikan ta sa 1 to b. So, ato na dayon siyang i-substitute. Pag substitute nato, nahimo siyang sine, pila atong x, di ba b? Sine b quantity squared over 2 minus sine quantity 1 over sine 1 quantity squared over 2. Okay. Sunod, atuan na dayon siyang gilimit dire sa gilimit na dayon nato siya or buton na nato siya limit. So limit of sine b quantity squared over 2 minus sine 1 quantity squared over 2 such that b approaches to positive infinity. So ato na din siyang kaning isa-isahon nato. So ilahi nato siya, ilahi pod nato siyang isa. So nahimo na siyang limit of sine b quantity squared over 2 such that b approaches to positive infinity minus the limit of sine 1 quantity squared over 2 such that b approaches to positive infinity. And wala pa ta nahuman. So nahimo na dayon ni siya kaning sine b quantity squared over 2 kung ato ni siyang butangan og number ang b, so gakataas na siya. So ang atong ibutang is positive infinity. Sa isa pod ato ra ni siyang kopyawan kay sine 1 quantity squared over 2 raman. So ang atong final answer mao ni siya. Positive infinity and it is divergent. So nadire ang ato ang answer. And now let's go with our number 2. So our number 2 is the integral of 4e to the exponent of 3 ln x dx with a limit from negative infinity to 1. So, nata dito sa case 2 nata kay ang kaning number 1, case 1 man ni siya, di ba? Kay positive infinity man. So, kani kay negative man, so dito ta sa case 2. So, ang kuan din ani, mahimo na dayon siyang the limit of the function 4e
3 ln x dx with the limits from a to 1 such that a approaches to negative infinity. So, mahimo na din siya kung sa natong limit, may siyang integral of 4e to the exponent of 3 ln x dx with a limit from a to 1. Okay? So, mahimo na din siyang 4e to the exponent of 3 ln x. So, ang atong nakuan ani kay ang e, diba? E to the exponent of ln x equals x ra na siya. So, kay naaman siya 4 diri, ato siyang ipagawas. Dili na nato siya 1/4. 4 ra jud siya. Kay naman siya numerator, wala man tay denominator ani. So, pagawas nato is 4, dili 1/4. Okay? So, 4 siya. 4 integral of x to the 3 dx. Okay. So, ang integration aning x cube, di ba? X cube kay x cube or x to the exponent of 3 plus 1. So, mura na ni siya x to the exponent of 3 plus 1 over 3 plus 1. Mahimo siyang, katon, gikopya to natong gigawas na to nga 4 times x3 plus 1 equals x to the 4th over 3 plus 1, 4. So, atong ko na ni is 4 times x to the 4th over 4. So, ato adayon siyang i-cancel. Kaya, di ba? 4 nga diri, 4 po sa denominator. Sa cancel tong duha. Ang nabilin is x to the 4th. So, mauna din ni siya ang ato ang sulbod. X to the 4th from A to B. So, atong i-substitute ang 1. So, 1 quantity to the 4th minus A quantity to the 4th. Ano ni siya? So, equal na din siya. 1 to the 4th is 1 lang. Minus A to the 4th. At lang kopyaho. So, di ba nanatay 1 minus A to the exponent of 4. So, ato na din siyang i-limit. So, nanatay limit of 1 minus a to the 4th such that a approaches to negative infinity. So, ato din siyang iisa-isa. Lahi sa 1, lahi sa a. So, natay limit of 1 such that a approaches to negative infinity minus the limit of a to the 4th such that a approaches to negative infinity. So, ang limit sa 1 is 1 lang minus kaning limit sa a to the 4th. So, kung mag-substitute tag any value is gakataas nga kataas siya. So, infinity ang ato ang ibutang. Positive infinity. So, ang nanatay 1 minus infinity. So, ang answer ana, mahimo na lang negative infinity which is, ang sagali, divergent. And now, let's go with our number 3. So, mo na itong number 3, nag-ilis ko og bond paper kay wala na igo ang number 3 dadto. And gamay siya no, di kay siya maklaro, pero ang mahalaga is ang ako ang pag-explain. Kala di ni siya maklaro kay mag-send man Japon kog PDF nga file nga sa akong mga answer. So, ang given sa number 3 is the integral of quantity 28x to the 6 plus 7 times quantity 4x to the 7 plus 7x plus 2 quantity to the exponent of 4 dx with a limit from 1 to positive infinity. So, positive infinity man, so dato ta sa case 1. Okay, case 1 ta. So, ang limit na din niya is the limit of the function 28x to the 6 plus 7 times 4x to the 7 plus 7x plus 2 quantity to the exponent of 4 dx with a limit from 1 to b such that b approaches to sa positive infinity. So, nanalain tayo the integral of 28x to the 6 plus 7 times 4x to the 7 plus 7x plus 2 quantity to the exponent of 4 dx with a limit from 1 to b. So, ang ato na dayon na siyang nahimo na din siyang the integral of 28x to the 6 plus 7 u4. Pero before ani niya naglet sa tag u. Diri nga side kani diri naglet sa tag u. Ang atong u gali mahimo siya nga katong naay exponent. Okay. So kani siya, di ba? Kung ato ni siyang i-derive, kanira man Japon ni siyang isa. So kanira ato ang kaning sa ikaduha. Kaning 4x to the 7 plus 7x plus 2, mo na siya atong u. Kay ang du din ana niya mao ang 28x to the 6 plus 7 dx. So kani siyang secondary na kuan, kaning gi parenthesis,
is mauna siya ang u, then kaning isa mo ni siya ang du. Yung sa first. So, ang du di ba niya is 28x x to the exponent of 6 plus 7 dx. So kung kuan na to ang dx, di ba overa na to or i-cancel dapat na to ang 28x to the 6 plus 7. So overa na to both side. So kay nag-over man ta diri, overa to sa pikas, di ba? So over tag 28x to the 6 plus 7 sa pikas pod 28x to the exponent of 6 plus 7. So i-cancel ni nato siya, dx na lay nabilin. So natay dx nga du over 28x to the 6 plus 7. So again, atong u mao ang 4x to the 7 plus 7x plus 2, sorry. Og ato ang dx mao ang du over 28x to the 6 plus 7. Okay. So, unsa na isunod? Dagto na ta sa balik ta diri. Dili ta balik. So, di ba ato ang kuan is 28x to the 6 plus 7. Kani di ba ang 4x to the 7 plus 7x plus 2 is u na nato. So, di-express nato siya u para di na kay ta maghagog sulat o dali ra pud siya. To the exponent of 4 times. Unsa gyud atong dx? Na may dx diri. Atong dx times du over 28x to the exponent of 6 plus 7. So, ato na dayon siyang i-simplify. So, pwede man ni ma-cancel kay natay 28x plus x to the 6 plus 7 napunta diri sa denominator nga 28x to the 6 plus 7. So, cancel na siya. Unsay nabilin? U to the 4 du. Diba? Kanina lang. U to the 4 og du. So, ang u to the 4 du, diba kung ato siyang i-integrate, so, naatay u to the 4 plus 1 over 4 plus 1. So, nahimo na siyang u to the 5 over 5. Okay. So, di ba ang u na to is katong 4x to the exponent of 7 plus 7x plus 2. So, ato siyang balik diri og express. So, instead nga u, dadto na ta sa 4x to the 7 plus 7x plus 2, quantity 5. So, 5 na siya kay u5 man ni, u to the 5 over 5. So, magwa na rin ta nga from 1 to b. Okay, from 1 to b. So, next is, ato na siyang gi-substitute. Substitute na to ang x sa b, substitute pud ta sa x og 1. So, diri sa b na atay 4 quantity b to the exponent of 7 plus 7 quantity b plus 2 quantity to the exponent of 5 over 5 minus 4 times 1 quantity 7 plus quantity to the exponent of 7 plus 7 times 1 plus 2 quantity to the exponent of 5 over 5. Yan, nanatpunta dito sa limit. Limit na nato siya, di ba? So, natay limit of the function 4 times b quantity to the exponent of 7 plus 7 times b plus 2 quantity to the exponent of 5 over 5 minus 4 times 1 quantity to the exponent of 7 plus 7 times 1 plus 2 quantity to the exponent of 5 over 5. Okay, so ato na din siyang iisa-isa. So, lahi itong sa isang, i-limit na to siya nga lahi. Limit na to siya sa lahi. So, tagsa-tagsa na to siya. So, natay limit of the function quantity 4 times b to the exponent of 7 plus 7 times b plus 2 quantity to the exponent of 5 over 5 such that b approaches to positive infinity minus the limit of 4 times 1 quantity to the exponent of 7 plus 7 times 1 plus 2 quantity to the exponent of 5 over 5 such that b approaches to positive infinity. And yes, so kung kani siyang sa katong limit nga katong sa limit of b nga gi-substitute na to ang x sa b, kung atong mag-substitute ta sa b og any number or mga numbers, so magpataas jud siya. So ang atong answer is positive infinity. Wala siya exact nga answer. Okay? Magpataas man siya. So positive infinity. Minus kung ato ni siyang i-execute kaning sa katong 1 nga atong gi-substitute as x. So ang answer din niya is minus 371,293. So 371,003. So, nanatay positive infinity, di ba? Kay kung mag-substitute tag
mga numbers sa B, magpataas siya. So, positive infinity ang answer. So, dari pod sa limit, katong gi-substitute nato siya as 1, pwede ito nato siya ma-execute. And ang answer ato niya is 371,293 over 5. Okay? May mistake. Okay, sorry. Kung ano siya na yun? 371,293 over 5. So, ano siya? Atong answer ato is positive infinity minus 371,293 over 5. Okay. So, ang answer na dayon, ang final answer na to siya ani is positive infinity and it is divergent. So, again, positive infinity and divergent. And that's all. And salamat.